Yo, what's up mga tol? Welcome back to my channel. Pupunta tayo ng bukid or sa rice field. Eto, titignan natin yung mga binibilad namin na mais or pinapatuyo. Ayan, kasi namili kami ng ng mga mais, yung mga pinapakain sa manok. Ayan, binibili ko ng 8 to 9 kada 1 kilo. Tapos ay papatuyin na o binibilad. Tapos bibenta namin ng 13 pesos or 15 pesos pataas kada 1 kilo. So kung mapapansin nyo, nandito na tayo at may mga nakatanim na mais tsaka palay. Ayan yung mga mais dito. Ayan, malapit ng aniin yan. So may mga itik din, kambing, ayan. So ayan yung kasama natin na nagbibilad na ng mais. Ay, hindi diretso lang tayo dito. Marami rin palang mga nakatanim na mais dito. Ayan. So eto na, dito siya nagbilad. May mga tanim na rito. So dito muna tayo sa may kubo. Ayun yung mais na bili na namin. Sandali, papakita ko sa inyo. Ito may nakatanim na munggo. Ayan tawag sa amin yan balatong, sa Tagalog munggo. Ito yung nabili ko na mais. Ayan, sa mga bata ko lang nabili ito. Yung na mga namumulot. Kapag kasi nag-aani, tapos yung ibang mga mais na iiwan lang sa may sa may tulad nito, sa pinag-anian. Kaya may mga namumulot. Ayan. Ito may mga palay din. Mamaya kakain na rin kami dito, na nagdala na kami ng pagkain. Magbubudel na lang siguro kami. Ito yung ginagawa ko kapag nandito ako sa probinsya. Ay lang yung hanap buhay namin. Titingnan natin yung mga tanim na rito. Ito pala yung mga sili rito. Ayan may bunga na rin. Ayan, may bunga rin. Ayan Tapos may mga tanim din na talong. May bunga rin yan. Ito kulay bilog. Ayan. Yung ibang tanim, may kamatis din pala. Ayan ito kamatis. Pwede na to. Pwede na yan. Kuhanin natin mamaya yan. Tapos natanong yung haba. Ito, paparating na yung kasama namin. Dala yung motor. Tapos may dalang mais yan. Ayan. May dala na rin pagkain yan. Ayan, dala yung kita. Ito, may talong na rin Ito, sarap yan. Kuhanin natin mamaya yan para may iluto tayo mamaya. Ayan. So wait lang mga tol So ayan mga tol, ay nandito kami sa may kubo. Ayan presko naman pala rito sa munting kubo. Ayan, may dala na rin kami pagkain. Ayan, may pansit. Ayan, tapos may kanin. Kasi may tinola. Sarap kumain dito. Ayan, may tubig na rin kami. Ayan, maya maya kuha tayo ng isda siguro, or kahit anong pwedeng kainin dito sa may bukid. Ayan, so kuhanin na natin yung mga talong pwede na to Oo, pwede na yan. Pwede na to. Ayan, ganito ang pagpitas ng pwede na to. Baka
kunin pa ng iba. Pwede na to. Ay, Poldo naman yan. Kay Poldo to. Shoutout kay Poldo. Kumukuha kami talong. Yeah, ito, kukuha kami ng talong. Pwede na to. Dito sa bukid pwede na to. Hindi na tayo maselan dito. Kasi kapag lumaki pa to, o baka hindi na lalaki to kasi maraming dumadaan dito. Kukunin na lang ng mga tao rito. Bilisan nyo lang. Ayan, ganyan lang yung pag ano rito. Basta may maluto tayo rito, pwede na. Saan? Meron pa? Tayo. Yan, pwede yung bilog. Ayan, kuha sila ng daon ng saging dahil magbubutil kami rito. Ayan, maraming salamat sa nag-subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa man nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At huwag niyo pong kakalimutan pindutin yung bell para updated po kayo lagi sa mga videos na i-upload ko. Maraming salamat sa inyo. So ayan o. Tulong na. Tapos kuhanin na natin yung ano. Yung ito, pwede na to. Pwede na to. Sarap na yung ganitong kulay na kamatis. Ay, matatamis to. Shoutout kay Poldo ha. Sarap ng kamatis ni Poldo. Ayan, pwede na to. Ayan o. Kuhanin mo yung kamatis na to. Pwede na to. Pwede na mga kamatis na to. Ayan, ganyan kulay. Okay na to, matamis to. Ayan, dami pa. Oh, alam naman yung kito. Ayan, ito yung motor na ginagamit natin pang vlog. Ayan, yung mga kasama natin. Sap, mga tol lang. Napi yung mga mura. O, nandito po. Ayan o. Ito o. Pangit ang barabong. Ayan, sa mga kuwang ko na yan. Kuwang ko. Paglipat lang ng ano na to. Ano ba tawag dito? Taligi. Ilog, pando. Parang ilog na maliit o ano lang. Daanan ng tubig. Taligi. Maliit lang. Ayan, kuwang ko na yan. Yan, napaka luwang ng ano ng kuwang ko. Yung mais malapit na rin yan. Ayan, pakarami ring mais dito. Papalay. Ayan. So kakain na muna kami mga tol ha. Hintayin nyo lang kami mamaya. So ito mga tol, kumakain na kami. Ayan, budel. Ayan o. Buto na yun. So masarap kumain dito ha. Alam nyo lang kapag nandito ka sa bukid, kahit ano lang, pwede mo kainin. Ayaw pre. Manok doon. Manok. Pinuha lang manok. Kain na tayo mga tol. Ito may pansit pa. Ayan. Malabo ka. Ayun si Doc Leng. Narinig ako. Ayun no. Si Doc. Kain na mga tol ha. Yo, kakatapos lang namin kumain. Kaya pupunta lang kami dito sa may ilog o sa may sapa. Ayan, banda ron. Banda sa lampas ng mais. Ito yung mga munggo. Ayan, malapit na rin mga ano yan, pinapatanda na lang. Orintayin lang na magkulay itim yung mga balat. Ayan, shoutout sa mga kabayan, motovlogger. Ito nagpapatubig siya. Napatubig na yung mga palay. Ito, ganito lang yung buhay sa probinsya. Ay, napakasimple lang. Di tulad sa may Angeles or sa may Dao. Iba yung buhay natin doon. Wala tayong makikitang mga nakatanim na mais tulad dito oh. Ito wala pang bunga. Ito naman may bunga na pero wala pang laman yung mga ano na lang. Maganda rin yung kita ng mais na yan. Halos hindi ka naman malulugi sa mga ganyan. Maliban na lang kapag
sa pagbagong tanim o tapos umulan, lumubog sa ano, sa tubig. Ayan, doon ka lang malulugi. Ayan o. Ito malapit na rin mag-ani ito. Yung palay na yan. Ito yung sapa sa may piritil. Sa amin na yung piritil, tawag niyang piritil. Ito may tubig ba yung sapa? Ayan, kukunti lang yung tubig dito. Ayan o. So ayan, makakapa sila ng ano, ng isda. Ayan, tingnan natin kung may makuha ang mga to. Ayan, nawisin nyo ha. Ito, so may mga, ano ba ang tawag yan, may mga butas-butas ng mga planas. Mas banda ron, mas maganda siguro. Banda kita oh. Hintayin natin kung may mahuli mga to. Sa kabilang ano na to, kabilang lugar na to, ano tawag dito, Magunting. So malapit na rin mag-ani ito. Ano, pinapaano na lang, mga ilang araw na lang siguro to. Wala nang 1 week. Ayan, pwede nang aniin to. Yan, nanda dyan, sigurado may mga, ito yung ginawa nilang ano. Dati wala man ito. Dati wala yung mga semento na to. So buti nalagyan ng ganito na arang sa tubig. So dire-diretso nito yung papunta rin sa pinuntahan natin kanina. Ayan, dumating yung isang kapatid ko. Kapatid ko yung isa. Pamangkin ko naman yung mga to. Ha? Oh, may nakuha yung isa. Ngayon natin. Si Doc Leng, may nahuli siya. Saan? Agis mo dito, sa taas. Agis mo. Dito, sa taas. Ayun, tilapia. Oh, tilapia. Maliit lang. Anong kinanapan yan may mga barkada rin tayo nandun sa kabila. Kumuha sila ng ano, isda rin, tsaka ano, sumobra. Tingnan natin yung tilapia. Ayan oh. Pwede na. At least kapag nakarami tayo ng tilapia, pwede nang iyawin yan. Oh, pwedeng prito, di ba? Yan oh, tilapia. Maliit lang pero dito sa probinsya pwede na yan. So welcome back to my channel. Ayan, naglalakad kami. Wala silang nakuhang isda sa kabila. Kaya maghahanap kami rito. Napakahirap. May naka anong screen dito. Titignan kung may nahuli. Ayan. Tataas lang yung screen na yan. Hindi natin kung may mahuli sila dyan. ito rin. Puro janitor fish yung laman. Oh, kunin mo ito. Oh, kunin mo yung isang motor. Oh, drive mo itong motor. Ay, marami din nakatalim na ano rito. Saging.
Yan si Wendell. Yan, parang si Carrotman, no? Ganyan yung katawan ni Carrotman nung ano eh, nung nag-trending siya. So ako naka-helmet pa. Alam niyo naman mga tol, dala natin yung motor kaya nag-helmet ako. Kahit dito lang tayo sa probinsya, kailangan ng protective sa ulo natin. Eh, may mga baka rin dito. Yan yung baka, oh. Yan. Cardinal corn beef. Yan. So yan, napakaraming mga itik dito. Yung tawag dito sa English, dakba. Yung ginagawang, yung itlog nila ginagawang balot. Itlog na maalat. Napakarami, lalibo kaya ito. So didiretso pa tayo dito. Maghanap tayo kung anong pwede natin makita rito, ha. Ayan. Nagkakapa ng isda. Yun, ha. Kalating sako na isda yan, ha. Ayun, ha. So ito, ginagawa pa yung ano rito, diki. Sinisimentohan yan. Ay, may nakuha daw sila ng isda kanina. Ito, wala pa semento to, oh. Puro lupa pa yung nakikita natin. Dito sila kumakapa ng isda. Ayun, may no. Try natin lumapit. Melda. Nakuha ka agad, ah. Melda. Ayan, Melda. Melda papin. Ayan. Ito yung malaki, malaking tito. Ayan. Diba siya? Punta. Oh, bulok. Bulok lang, patay yun lang. Ayan, dyan lang kumakapa ng isda. Ayan, napakaraming isda rito. So ngayon, siyempre nauli na kami. Anong oras na? Alauna ng hapon. Kaya kaninang umaga maraming nangangapa rito. So ganyan, nagtatago na siguro yung mga isda o naubos na. Yan yung mga bako na nagtatrabaho dito. Mga kaibigan natin yan. So yan lang muna mga tol, ha. Yung ano natin ngayon dito sa probinsya. Abangan nyo na lang next vlog namin, ha. Maraming salamat sa inyo.